Ang mga opinyon at pahayag sa susunod na programa ay pawang sa mga panauhin lamang at hindi sa pangasiwaan ng istasyong ito. Maging mapanuri sa panonood. Good day mga kababayan! Welcome po sa community program ng inyong paboritong CLTV 36. Ito po ang topic sa programang ito. Pag-uusapan natin ang iba't ibang patok at trending topic dito sa Central Luzon. Ako po si Jody Dizon Mercado at hayaan niyo pong samahan po kayo sa kwentuhan ngayong araw. Napapanood po tayo sa Free TV at sa lahat ng cable partners ng CLTV at maging sa ating Facebook account na CLTV 36 Official. Kayo po ay ini-encourage namin, inaanyayahan na mag-subscribe, mag-follow o mag-like sa aming mga social media platforms. Nabanggit ko na ho kaninang isa naming Facebook page na CLTV 36 Official. Meron pa ho tayong Facebook page, ito po ay CLTV 36 News. And ang atin naman pong Instagram account ay CLTV36 Official. Upang mabasa po ninyo ang aming mga tweets, ang aming pong Twitter handle ay CLTV36. Para sa mga nais mapanood ang mga nagdaang episodes, programa at latest uploads ng CLTV36, mag-subscribe ho kayo sa aming YouTube channel na CLTV36 Official. Para sa karagdagang impormasyon hinggil sa CLTV 36 at sa aming live streaming, i-type nyo lamang po sa inyong web browsers ang www.cltv36.tv. And syempre, may TikTok din ho kami. Ito po ay at CLTV36. Today is July 13, 2023. Araw po ng Huwebes. Syempre, kahit good day, rainy day po dito sa ating probinsya ng Pampanga and sa ilang lalawigan, no? Sa iba't ibang parte ng ating bansa. Sa akin hong pagkakaalam, mayroon hong low pressure area na nakakaapekto sa ating panahon and ito po'y nagpapalakas sa hanging habagat o southwest monsoon. So sa ating pong mga kababayan, huwag pong kalimutang magdala ng inyong mga payong panangga sa ulan. And syempre kung may baha, iwas-iwas munang maglabas-labas. Mahalaga ho na kayo ay nakamonitor sa ating mga ahensya ng gobyerno kung sakasakali hong kailangan yung lumikas. So mag-antabay lamang po ng mga latest updates din dito sa ating istasyon hinggil po sa lagay ng ating panahon. Samantala, narito ho ang inyong mga komento sa ating topic question of the week. Nung manyambot kang loto, nanong gawan mo keng premyo? Ang komento po ni Beth
Vitug Diaz, sali kong balik king Baguio City. Ay, iwan naman Baguio City. Marimlayng panahon ka rin, istong summer, amanan-mananda. Pero, kayong Baguio City, dakan na naman tao, and balo ko, maling gabon ka rin Pero, wapi naman, nung ating kang chance saling gabon kayong Baguio, pagkawak mo sa tinga bali. Why not, Ishi? Wills Basilio na metong katamong top fans, ko po balo, ay nabano ng gawa na. Kasi yan niyang king paweting ba na ating weteng. Sabi ko, dinan ko balato pag tinod ko pero anang tumod na ako ot ko mandininan. Sabi ko, kulang lapa. Nano-nano yung linto sangkan ko. Ay, andam po pang laughing emoji. Nako. Pero, Sir Wills, basta, ganaganang number, ken loto, numwal at sinambot ka, mas maragol naman na ing premyo kesa king ketang wedding, So, palagi ko, agawa mo yung buri mong gawan kanita. Sabi na naman pong MC DZ, ikutan ko pa mo nung tuto, pota paninap mo, wapin naman, pota maninap ka mo, pin, potaya ka man tinaya, kabira, isip mo, pamiya mo rin pera mo, nakaman pala sinambot. Dakal po salamat ka rin kaya kayong komento king katamong topic question of the week. Taglus-taglus nyo lamang pong ipadala rin. Pasantala po king katamong programa. Hanggang Aldo, ning Biyernes, bukas po yan. At sa ating pong kwentuhan, muli na namang nagpamalas ang husay at galing ang ating mga kabalen matapos sa magwagi sa nakaraang IFBB o International Federation of Bodybuilding and Fitness Philippines Nationals 2023. Paano kaya ang kanilang naging paganda o masungkit ang kampyonato sa nasabing kompetisyon? Yan ang ating alamin ngayong araw. Una, kasama si Miss Lourdes Marie Malyari, ang champion sa IFBB Bikini Fitness Newcomer. Magandang araw po sa inyo, Ma'am. Po kayo, Ma'am Lou. Welcome po sa topic. Hi, hello po sa ating mga kabalen and good morning, Sir Jody. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ma'am Lou, katulad ho ng mga nagdaang bisita namin sa ating programa, bibigyan ko ho kayo ng pagkataon ngayon na batiin, i-shoutout, i-greet lahat ng gusto nyong i-greet, mga mahal sa buhay, kaibigan, kapamilya, followers, subscribers, kasi baka masalubong nyo sa kalsada kahit umuulan. Oy Lou, nakita kita sa CLTV, ba't di mo ako sinoutout? Go ahead, say yung greeting. Sana wala kang makalimutan. Ay, sige po. So, hello po sa mga ka-Alpha Males Fitness members po namin. Maraming salamat po sa mga sumuporta at syempre sa aking mga family and friends. FGST, Team Lou, Alpha Males Fitness Gym, Alpha Males Zumba Females, Coach Rodney, Coach Aiden, and sa lahat po na Teletech Pampanga, yan mga katim ko din. And sa lahat po na sumuporta sa bodybuilding journey ko, maraming salamat po. Dahil po sa inyo, kaya napanalo natin lahat to. So sa mga hindi ho na-shoutout ni Ma'am Lou, wag ho kayong mag-ala. Kayo pa rin ho ay nasa puso at isipan niya. Baka lang ho di matapos ang program, ang ano natin nag-greet pa ho siya. And kasama din ho natin ngayon si Sir Ranel Armuñoz, ang bodybuilding master division. Master talaga. Welcome po sa topic, Sir Ranel. Hello po. Good morning po. Good afternoon po sa lahat. And thank you for having me po. Right. Sir Ranel, katulad ni Miss Lou, bibigyan ko kayo ng pagkataon ngayon na i-greet ang lahat ng gusto nyong i-greet. Sana huwag niyong makalimutan ng mga nais yung i-greet, lalo na ang Muñoz family. Kuya Ranel, go ahead. Hello po sa lahat na nanonood. Pinapasalamatan ko po lahat ng mga sumuporta sa akin simula nung nag-umpisa ang prep hanggang sa matapos. Aking po mga kaibigan, ang aking pong coach, si Coach Gap, Gerald Pangan, aking pong mga major sponsors, ang dami po nila, si Doc Lau Carlos, si Jennifer Dayag ng Lifestyle Gym,
Ang dami po nila si Tangboy Santiago, ang aming barangay captain, Alan Pacho, sa lahat po ng tumutulong sa akin, lalo po yung honey ko, si Coach Jen Bautista. Thank you po for helping me. Yung lahat po ng aking mahal sa buhay. Yung mga nakalimutan ko, pasensya na. Huwag kang mag-alala, Kuya Ronel. Sabi ko nga kanina, kayo pa rin ay nasa puso at isipan ni Kuya Ronel. Kung di kayo na-agree, sa susunod na lang, umpisa na po natin ang ating kwentuhan. Ma'am Lou, nais ko munang malaman paano ho ba kayo nagsimula sa inyong bodybuilding journey? So, nag-start po ako sa bodybuilding. Actually, 2018, nung nag-lifestyle workout ako. Then, sa Singapore base ako nun, sir. Then, pandemic, nagka-recession. So, napunta kay Alpha Meals. So, kay Alpha Meals Fitness din, na-meet ko si Coach Rodney at si Coach Aiden na nagko-compete din for pro qualifier sa bodybuilding. So, habang nag-workout, nakikita ko yung mga preps nila. Tapos, sabi nila sa akin, sige na, sumali ka na, kaya mo pa. So, nung una ayoko pa kasi wala pa akong idea or kaalaman sa bodybuilding. Pero nung nakita ko yung lumalaban na sila, nakikita ko paano sila nagpe-prepare, nainganyo ako kasi una-una wala rin tayong masyadong bodybuilder female sa San Fernando. So, pinush ko to kasi isa rin itong karangalan na one of the female bodybuilders sa San Fernando, Pampanga. And sa kabutihang palad, nakuha po natin yung champion. Alright. Kay Kuya Ronel naman, alam ko medyo matagal-tagal na rin sa linya na ito. Pero gusto kong malaman, Kuya, paano ka ba nagsimula rito? Mayroon bang nag-influensya sa'yo? Or talagang gusto mo lang maging kasing katawan si Superman na Kuya Ronel? Nag-umpisa po ito nung ahente pa ako, way back 2001. So, sinabihan ako ng payatot ng aking kliyente. So, nainganyo ako mag-workout. Para sabi ko, babalikan ko to. So, nag-workout ako sa Lionel. Si Lionel ang nag-train sa akin ng una. And after 11 months noong 2011, nag-compete na ako sa Manila on my very first competition. Nanalo po tayo. So, dun po, nainganyo ako na ituloy-tuloy na yung mga laban. So, every competition naman po ng mga locals na nanalo tayo hanggang sa nag-level up, nag-national, nag-Mr. Panagbenga, nag-Asia Pacific, nag-overall champion na tayo. Dun po ako, na-stop po tayo dahil sa trabaho, sa pag-aaral. And then, nung bumalik po ako, sabi nga namin, yung comeback competition ko, let's make it memorable. So, nag-prepare po kami for 12 weeks para po nga dito sa IFBB Nationals and IFBB Grand Prix. So, fortunately po, tayo po yung nagtagumpay sa tulong po ng ating mga kaibigan at sponsor. Yun po, malaking bagay po, lalo na yung suporta po ng aking pamilya. At saka yung mahal ko sa buhay, nagtagumpay naman po. Pero along the journey, Kuya Ronel, meron bang mga pagkakataon na meron kang mga self-doubt, parang kaya ko ba to? Or pinanghinaan ng loob, Sir Ronel? Meron po kaya hindi pa ako masyadong aware noon. Nung una ko pong laban, yung mga first 5 or 6 competition ko po, lumalaban po tayo ang gamit lang po natin is pagkain, yung mga whey protein, creatine, mga supplement pong yan. Very natural po tayo noon. So, malalaki po yung mga kalaban natin noon. So, ang doubt ko po ba, matatalo ko ba sila? Kasi ang lalaki nila. Pero nung nakita po natin yung may criteria pala na ginagamit. So, ang nananalo po tayo dahil sa symmetry, sa balance ng katawan, tsaka sa tightness ng waist. So, hindi lang po basta-basta palakihan ng katawan. Kailangan maganda po ang detalye, ang pagkagawa ng katawan na ipopresent po natin sa stage. So, after po nung unang laban, nung nalaman ko po yung mga criteria yan, nawala na po yung mga doubt ko sa sarili ko. Na alam ko kaya ko pang pagandahin in every competition na darating. Miss Lou, medyo may kinalaman sa pagiging kapampangan natin. Yung mga kapampangan, mahilig kumain nga. Talagang masasarap pa talaga yan.
Meron bang sacrifices, no? Pagdating sa nutrition, pagdating sa pagda-diet, when you entered bodybuilding? And I think, no, katulad nga ni Kuya Ranel, kilala ko siya na, and I also have some friends na who are in this industry and talagang nakakabilib. Pero ano yung mga sacrifices na yon, Miss Lou? So, sir, unang-una, yung gym namin is kaharap niya ang Susis Tiffin. Tapos, kaharap namin ang LA Bake Shop. So, pagbaba ng gym or habang nag-workout ka, tanaw na tanaw at amoy na amoy mo yung sis bread at Spanish bread. So, sabi ko, paano ko lalabanan to? Kasi pagbaba mo pa lang, pagkain na, tapos one of the best breads meron tayo dito sa Pampanga. Pero syempre, kapag isa kang atleta or may ginagol ka, so yung mga sacrifices, madami yan. Una is, kailangan nasa on point ang nutrition natin. So, nag-meal prep talaga ako. So, ginagawa ko para labanan ko yung mga cravings ko. Una pa lang, magbabaon na ako ng pagkain. Right after workout, kakain na ako, inom na ako ng tubig para hindi ako masyadong tumingin kay LA Bake Shop, diretsong uwi na ako. At the same time, yung mga family gatherings. So, marami tayong mga na-sacrifice ng family gatherings kasi hindi ka pwedeng kapag nagluto yan, dyan na lahat ng putahe na gusto mo. Pero sa aming bodybuilders kasi, isang mali mo lang sa pagkain, mag-iiba na ang kondisyon ng katawan mo. So, meron akong mga important family gatherings and events na talaga sinacrifice at hindi talaga ako sumama. Meron din mga friends, birthday events, madami din akong sinakripisya dyan. So, ang ginawa ko, nung alam kong mag-compete na ako, sinabihan ko na sila na, sorry na, pasensya na, hindi talaga ako pwedeng sumama kasi kailangan yung pagkain mo, yung nutrition mo, saka workout mo, on point lahat yan. Kung hindi, yung resulta, hindi mo talaga siya ma-achieve. So, pagkatapos ng competition, dun na lang kita babalikan LA Bake Shop. LA Bake Shop, baka naman ha? Baka naman! Sis, baka naman. Baka may naman. kayo inuulit-ulit ni Ma'am Lou. Pero ako nahihirapan kay Ma'am Lou tsaka kay Sir Ranel. No? Habang kinukwento nila, tama nga naman. May mga bagay ka na i-give up. No? And pwede ba yun? Hindi ka pwedeng magpunta sa birthday ng best friend mo. Tapos ang sasarap ng handaan. Pero ganun talaga. Kapag nandun ka na, iniisip mo, bakit ko ba ginagawa ito? And dyan siguro ang dahilan kung bakit umabot sila sa mga competitions and ayan na nga, naging napili silang magwagi sa kanilang mga categories na sinalihan. Kaya sa ating pagbabalik, papaano ba sila nag-prepare doon sa IFBB Grand Prix dito sa Pilipinas? So, kung kayong aalis, babalik pa po ang inyong programang Top Pick. Recording stopped. Recording in progress. Nakatutok pa rin kayo sa ating programang Top Pick. Ito na pong ikalawang batch ng mga komento ninyo sa ating Top Pick Question of the Week. Nung manyambot kang loto na nung gawan mo king premyo. Sabi po ni Ann Bendol, pagawa king balemi, pa up and down ke para ene makalbog tsaka kula bangko deng sobra para sa future. Very good, very good. Siyempre, kahit naman ako, sabi ko nga nung isang araw, papaayos ko ang bahay ko. Kung pwede ka, magpagawa pa ako ng ibang bahay. Swerte naman ng bangkong paglalagakan mo ng iyong mga napanalunan. Basta
anong tawag doon? Time deposit. Time deposit mo yan, ha? Talagang kikita ka pa kahit nasa bangko lang. Si Mayan Mamangon David, Bekungan King Abeko Francis Gerald David. Kaswerte na naman, kaswerte ng Francis Gerald David ne. Pero palagi ho kaya Bibiano keka, bakantang keka niya manyad. Makanyan talaga, ne? Deng Mr. Ilang Mami, karen-karelang Mrs. Pero makanyan man, Boss Francis. Mo kaya kakalingwan, balatuan. Casey Ann Carlos, panyaw kula ka rin kamagana kung alangala, tapos abie, kung nakang mako ing pangarap na wapen, siyempre, gusto mong tulungan ng iyong mga magulang, supan mo rin pengari mo, siyempre rin kamag-anak mo, mangailangan, ay nuko, what a very happy family, ni Micah Grace Palma. Talangin nga natin ang ating mga bisita tungkol sa ating topic, question of the week. Unahin ko na si Miss Lou. Miss Lou, nung manyambot kang loto na anong gawan mo king premyo? Siguro, sir, mangan ko. Ay, high po siguro. Mag-build kong, siyempre, madugo ng pera reta na, sir. Mag-promote ko siguro, something na about fitness kay San Fernando. At the same time is improve me yung gym me and magawa sigurong ballet. The abundance of the heart, the mouth speaks. So talagang Bisayang magpapakan, magpapesta siguro yung Miss Luz nung sinambot sa loto. Kumbiran mo kami nung maghanda ka Kuya Ranel, ikaw, nanong gawan mo? Kim premyo mo nung sumambot kang loto? Kung mananalo kang loto, anong gagawin mo sa premyo, Kuya Ranel? Unang-una po, isi-secure ko po yung kinabukasan ng aking pamilya, yung bahay ng sinong wala. Tapos mag-i-establish ko po ang negosyo na kikita para dagdag sa pang-araw-araw. At isa pong negosyo na gagamitin ko upang makatulong po, yung kita doon, makakatulong naman po sa mga nangangailangan. Yun po. Daniel, wag mo kong kalimutang bigyan ng balato kung sakaling manalo ka sa loto. And Miss Lou, eto na tayo. Usapang IFBB Grand Prix Philippines. How did you prepare for this? Dito sa competition na to, ano ba yung mga categories sa sinalihan mo, Miss Lou? So, sinusumali po tayo sa IFBB Philippines National between newcomer. Sa newcomer, sir, ito yung division na never ka nag-compete, wala kang experience. So, this is the first time na mag-join tayo ng competition. And yung second category na pinasukan natin is yung tinatawag natin na open category. Ito yung category naman na makakalaban mo, either newcomer ka, nag-champion ka na, may experience ka na. And sa kabutihang palad, nakuha po natin yung championship sa newcomer and then third place tayo dun sa open category. Nakalaban natin yung mga batikang atleta ng Pilipinas. Yung preparation po, nag-start kami ng January. So, almost 6 months yung preparation namin. Una is magpapalaki ka muna, tinatawag naming bulking. So, sa bulking is kakain ka ng certain food, amount of food na pasok sa macros mo at saka sa pagpapalaki ng katawan. At doon, kailangan magbuhat ka talaga ng up to your maximum strength. And then after 3 months, magka-cut tayo dyan. Ito na yung cutting phase natin. Dito yung kailangan, yung food mo din on point din pa konti-konti, babawasan natin ng pagkain. At the same time is kailangan tama yung recovery mo, yung tinatawag nating mga tulog, tama yung pag-inom mo ng tubig, at proper workout na rin para ma-achieve yung symmetry or yung kailangan na katawan na hinahanap during competition. Kuya Nel, ito medyo gusto ko mga pang Miss Universe question yung sa'yo Nabanggit ni Miss Lou, more on the physical preparation, doon sa nutrition. Pero, Kuya Ranel, meron din ba itong parte na mental side? Diba? Kasi parang kung medyo mahina or medyo alangan, kailangan din ba doon sa mental side dito sa competition na ito? Kuya Ranel. Malaki pong bagay ang mental focus. Ngayon, pag medyo po kasi mahina o mahina ang loob ninyo, konting paghihirap lang, titigil ka
So marami po kasi talagang pagsubok na darating, like kapag nilagnat ka, paano ka magpupush na i-workout mo pa rin, kapag nagkaroon ka ng mga problema sa pamilya, paano mo sila dadalhin. Like ako, meron akong heart condition, paano ko siya dinadala, kung makakabuti pa o hindi. So aalamin mo lahat yan. Kapag nagkulang ka ng mental focus o ng mental strength, konting problema, give up ka na. So hindi kasi mabubuo ang physical transformation mo kung hindi yung may sinasabi kami ng mind and muscle. Kapag hindi nag-dictate ang utak, paano mo ididiktahan na mag-transform ang katawan mo, mababaliwala lang po ang lahat ng yan. So, malaking part po ang mental focused participation po. Okay, bago tayo tumuloy, nais ko muna batiin ang aking kaibigan na si Anthony Munoz, ha? Si Munyok, baka magtampo kasama ko yung kuya niya, tapos hindi ko siya mag-greet. Ingat kayo dyan, Anthony, ha? And syempre, sumalang na kayo sa competition mismo. Miss Lou, meron ba kayong parang kinabahan nung nakita nyo na yung mga co-participants dito sa competition na ito? And para bang nung nakita mo, meron ka bang parang meron akong edge sa mga to, Miss Lou? Una, sir, kasi since first timer or newcomer talaga ako, wala akong idea sa bodybuilding. Siyempre, given sabi ko nga, ako kasi meron akong tinatawag na loose skin kasi nanganak na ako. So, mami na ako, meron din akong CS scar. Siyempre, alam mo na yung makakalaban mo, mga dalaga yan, mga makikilis, madali silang mag-shrink at the same time. Wala silang loose skin na kailangan itago sa katawan nila. Sa akin, sabi ko, paano ko lalabanan yung mga dalaga na to or yung mga makikilis na mga atleta kasi given na yung sa akin, kailangan talaga ng matindihang workout para mag-shrink talaga yung losing ko. And through workout, nakuha namin, na-achieve naman namin yung gusto namin i-achieve sa katawan ko. And then, nung nakita ko, sabi ko, kakayanin ko ba? Sobrang doubtful ako kasi imagine, ang gaganda ng mga postura sa ng mga katawan ng mga kalaban ko. Pero, bilang isang atleta, ang kailangan mo lang gawin kasi is, ang mindset mo talaga, parang pinagpaguran ko to, sinabi ko, pag-apak ko ng stage, kailangan makita ng judges kung ano yung pinagpaguran ko, kung ano yung mga proseso. So, nung ginawa ko, sir, minake sure ko talaga na pag-apak ko ng stage, rampa, lahat ng posing, ginawa ko, lahat ng hinahanap na gusto nila, ginawa ko during the time na umakyat na ako ng stage. Ranel, you have been joining different competitions in relation to bodybuilding. Pero nung ito ba, ano ba yung pinagkaiba nitong latest na sinalihan mo? Tapos ikaw pa ang nag-champion dun sa Masters category. Ano ba yung pinagkaiba? Mas prestigious ba ito, Sir Ranel? Yung IFBB Nationals po and the IFBB Grand Prix, this is one of the most prestigious bodybuilding competition dito sa Philippines. Lalo na po yung Grand Prix, this is the qualifying for Pro Card. Ito po yung pagkilala sa iyo na ikaw po ay magiging isang professional bodybuilding. So, para sa akin po, ito po talaga yung pangarap ng mga bodybuilder na salihan dahil ito po yung magiging game changer ng kanilang career sa bodybuilding. Okay, and then the rest is history. Miss Lou, anong pakiramdam? Bringing home the bacon. Ay, pwede ko ba sabihin yun? Bringing home the bacon, Miss Lou. Anong pakiramdam na ikaw ay nagkampiyon sa sinalihan mong category, Miss Lou? Sobrang, actually, sir, di pa din ako makapaniwala until now. Kasi, sabi nga ni Sir Ranel, IFBB is one of the prestigious competitions sa buong Pilipinas. And yung pagsali ko is rekta kami agad ng nationals. Wala kami sinalihang local. So, nung tinawag talaga yung pangalan ko sa newcomer, sa stage pa lang umiiyak na ako. Tapos gusto ko na lahat i-hug yung coach ko, lahat ng nakasuporta sa akin. Kasi hindi talaga namin inasahan
na makukuha namin yung championship. Pero syempre, kapag atleta ka, nag-aim ka doon sa championship, pero hindi ko lang expected na as a newcomer and as one of the biggest events or bodybuilding competition here in the Philippines, nakuha natin yung championship. Kaya maraming salamat po sa lahat ng tumulong. Until now, grateful ako sa inyong lahat. Sir Ranel, eto ano ang unang ginawa mo the next day after winning, after being the champion sa iyong category? Ano lang yan sleep all day ba yan? Eat all day ba yan, Sir Ranel? Napagalitan po ako sa ginawa ko. Kumain po ako ng crispy pata. Sabi ko na sa inyo, they are still human. Pero muli, congratulations, Sir Ranel and Miss Lou. And siyempre, bago matapos ang ating programa, nais ko muna kayong tanungin, how can you encourage yung ating mga manonood hinggil sa mga ganitong klaseng activities? Una ka na, Miss Lou, siyempre, on the part of the women, kasi iniisip nila baka may insecurities sa sarili, di ba? How can you encourage our women to join you in this kind of activities, Miss Lou? So sa mga katulad ko po babae na gusto mag-join ng bodybuilding competition, unang-una kailangan physically, mentally prepared ka. Kasi kailangan ng hindi naman sa lahat ng oras is motivated tayo. So kapag pinasukan mo itong bodybuilding, kailangan all out at the same time committed ka. Regardless kung magkakaproblema yan. Kasi katulad sa akin, graveyard din ako. So aside from training, training, nag-train ako ng clients, may full-time job din ako. So ang dami ko kailangan gawin during this prep. So kailangan at the same time is financially ready ka din kasi hindi po biro yung gastos. Kaya nagpapasalamat kami sa lahat na nag-sponsor, sa lahat po ng tumulong sa amin. So, committed lang. At the same time is, huwag kang mawalan ng pag-asa kasi building muscles takes time. Huwag kang mainip sa progress mo kasi basta't alam mong committed ka, basta't alam mo yung ginagawa mo, ma-achieve mo yung goal mo from time. At the same time is, siguro trust your coaches na rin, get the right coach for you. Kasi sobrang importante po nun na merong coach na nag-guide sa'yo, hindi ka lang basta-basta nag-workout. Merong coaches na nag-guide sa'yo throughout the prep. And I just wanna say thank you kay Coach Aiden and Coach Rodney ng Alpha Males Fitness Gym kasi sila yung tumitingin sa akin sa condition ko from time to time. Right. Miss Lou, sa mga viewers natin na gustong makipag-communicate sa'yo, do you have a page or gym na pwede ka na lang puntahan? Yes po, sir. So, makikita niyo po, nandito po ako sa Alpha Males Fitness Gym. You can visit us here at Jose Abad Santos, 4th floor po ng East West Building. And we are open every Monday to Saturday, 7 a.m. to 8 p.m. And almost every day po nandito po kami. So if you want to join the team, if you want to go for membership, just inquire here and masaya po kaming itatrain kayo. You can reach us at Alpha Males Fitness Gym page. At the same time, kung gusto niyo po ng mga one-on-one personal trainers, we have 4 coaches here. Kasama na po ako doon. And you can reach me at Lou Malonzo Facebook account. Right. Siyempre, Kuya Ranel, katulad ko na talagang it will take time before my fats turn to muscles. Ano ang maipapayo mo sa mga nagdadalawang isip na gagawin ko ba to? Atras, abante, atras, abante. Anong nais mong iparating sa kanila na para naman kung gusto mo talagang ma-achieve ito, makakaya nyo. Go ahead, Sir Ranel. Tulad po ng pinagdaanan ko at yung paano ako bumalik sa field ng bodybuilding and fitness, ang naging starting point ko po is hindi po magbabago ang katawan natin, hindi po magiging masigla at healthy ang katawan natin kung hindi po natin umpisahan mag-exercise o mag-workout sa gym. So, unang-una po natin gawin is dapat po natin umpisahan na.
Wala pong ibang paraan na magpapaganda po ng pakiramdam natin kung hindi po yung pag-iexersisyo. Marami pong mga trainers, personal trainers na naghihintay po sa mga gyms, malapit po sa mga lugar kung nasaan po kayo. Hindi po nila kayo pababayaan. So, tulad ko po, meron po akong heart condition. Kung hindi po sa pag-exercise ko, kung hindi po sa mga programang pinagdaanan po itinuro sa akin ng mga mentors and coaches ko, baka po nakahiga lang po ako sa kama na iniinda ang aking sakit sa puso. Pero ngayon tignan nyo naman po, kayang-kaya ko na po para very, very healthy and very, very active po ang aking lifestyle ngayon. So kung kaya ko po, kaya nyo rin po. At my age, I'm 47 years old. Lagi nga po namin sinasabi sa Life Fit 40, if you want to feel young, do what young people do. Age is just a number. Start now or else you'll die young. Ranel, saan ka pwedeng kontakin o ma-access ng ating mga viewers kung nais pa nilang makausap ka hinggil sa iyong journey, Sir Ranel? So maliban po sa aking TikTok account and Facebook account, yung Ranel R. Munoz nga po, lagi po akong bumibisita sa lifestyle gym na owned by Jennifer Diaz. Malapit po yan sa Macabacle, Dolores. Bumibisita rin po ako sa Carlos Fitness Gym ng Guagua Branch and Santa Rita Branch. Pagmamayari po ito ni Doc Lawrence Simpao Carlos. At ngayon po ako po yung nag-workout at makikita po nila ko araw-araw sa OGS Fitness Center. Yun po. Maraming salamat. Congratulations po muli, Sir Ranel and Miss Lou. So sa ating po mga viewers, sana'y ma-inspire po kayo sa kanilang kwento. Konti na lang. Baka ako'y ma-impluwensyahan na rin nila. Konting-konti na lang. Baka gusto ko kasing maging Hulk Kaya lang, baka laklak lang yung mangyari sa akin. Laklak. Pero congratulations po muli sa inyo. Malay nyo, makita nyo sa mga gym din para mag-train. Hindi para kumain, para mag-train. Maraming salamat sa panonood sa ating programang Topic. Tumutok lamang sa CLTV 36 para sa latest updates. Sa aking anak na si Harper Arabella, Tomarcy Patricia, kalaguranda kayo. Ako si Jody Dizon Mercado, ating pusong makabalen.